Karon na atong inugurahan no ang kaning Kong Pavilion, tawag namo ni Kong Pavilion kay mas dako-dako man ang pundo nga nabutang ni Congressman Dre no nya. Of course it's a counterparting actually no, aside sa opisina ni Congressman Chiquitin Escarbarria, naapot tay pundo gikan sa lungsod sa Mabinay. So kani siya nga facility actually kung na-notice ninyo usa ni sa atong gigamit sa lungsod sa Mabinay during katong early days sa COVID no. If you notice sa COVID daghan katong mga na isolate na to, so usa ni siya nga ato nagamit. But since ato man giagreehan before nga mahuman ang COVID ulo panahuman pero na naman tay bakuna no, immunize naman kasagaran, so that ato ning gi-convert into a function hall no. This could help especially sa ato nga facility diri sa Mabinay Spring in case na tay dugang bisita no, in case na tay function, kasal, adunay reunion no, adunay get together nga gathering no, magamit yun siya actually no. Actually kaning ato ang kaning Kong Pavilion no, for sure dungagan pa ni Congressman no. Ang ato pong lungsod sa Mabinay aduna po idugang mas magwapo pa jud ni no, bagana matong congressman nga kuha ni siya mainugurahan no. Kaning area po na notice ninyo diri po tapadaan ni siya ato ang developmental plan no. By December sugdan na nato ni og tukod na pud og bag-ong pool area diri no. Sugdan na po nato ni tukod og dugang nga mga accommodations. Then sugdan na po nato ni og butang og hardscape and landscape no. And of course we're going to fence the area. So kani siya mo complement ni siya what we have karon sa Mabinay Spring no. Sa Mabinay Spring ato pong i-rehab kaya doon na may damage sa udet no, especially sa lagoon area. Then diri po sa kaning ato ang luyo po sa lagoon area no, na-notice niyo na apoy mga equipment kay ongoing po ang ato nga development gyapon sa sulod no. So kaning Mabinay Spring actually this is part and parcel sa ato nga economic enterprise no. Primero ang Mabinay Spring wa di mo ari walay mo duaw tungod kay hadlok duawon kay forested. Inya ikaduha way makita ang improvements no. But during our early stage as mayor, during my first set, the priority nato ni siya inya gawas nga nakahatag tag attraction nahimo pa jud nato economic enterprise. So we're earning no aning structure, aning program. Ang akong gipangutana ang atong treasurer during the previous years, we're earning diri mga 5 to 6 million a year no. But na kataon no nga na advertise na daghang mari they need more accommodations. The very reason nga akong i-convince ang SB nga kinahanglan ta og more funding for the construction of more accommodations, because the more accommodations we have, I'm sure daghan po na nga moaris Mabinay, especially if you have big event no, you have big function, they need more accommodations. So atong kulang is accommodations so that natay gidugang accommodations plus kining ato nga facility karon diri sa Mabinay Spring. So salamat kayo sa Sangguniang Bayan, and thank you po kayo Congressman no Chiquitin Escarbarria sa kanunay niya nga pagbuo programa o proyekto diri sa Mabinay. Aksyon Balita! Because I have been really wanting to have this pavilion established for so long. Ang karon humana jud siya, pero bisag humana siya, magamit na siya, puro kulang-kulang pa jud. So hopefully by 2024 mandugangan nato ni og pundo budget aron makatiwas na jud siya, aron magamit na jud honestly no, kanimang kanimang sa unsay purpose niya magamit na jud para sa katawan ni Mabinay. How much does this structure cost? I think 6 million ito sa'yo. 6 million? Pero kulang kayo. So what are your plans for this for more improvement? Wala, kailangan butangan na itong mga risers, because sa pavilion man, so it's going to be used for everyone. Dili na mo basketball court. Pavilion lang mo. Yes. Kaya mabara man siya sila, so dili pwede basketball court. But for any other purpose, magamit na dyan no? For mga barangay assembly, gusto sila, o di ba, na municipality, kung na sila yung mga activities, pwede na anin dire, kinakumpo kayo mga grounds. Karon marag mingaw-mingaw, pero once the trees grows no, di ba? O bugnaw na siya, patsara na siya. And of course, yung landscape po na siya. And in fact, kumanap po anytime for opening, kaya ito ang
bagong rural health center, rural health unit, no? That cost about 10 million also. Ito po naging pangayo gikan sa DOH Regional Office Cebu. So karon ano naman na siya, okay na siya. Kaya kaming problema, so alam balilikan ang kontrakto na kaming tulo. So ayun, kung sa i-receive din, most probably within the next month or two, ma-open na po na magamit na muna sa katawan nila Pabinay. Okay, so kung kaning 6 million, wala kaning full na gini siya or kaning additional na ba 6 million? Additional, pero dili mga first additional siguro mga 3. Tanawa asa ko to magkulang na sige na until 2025 pag ako. So hood sa magkula ako din itiwasan. So in other words, dapat ay duha ka butan na to budget years ba? 22, 24, 25. Kaya karon for 2020 humana wala man apil. Pero wala na barangay dili Mabinay nga covered code nga katong wala na human. May 2023 humano na tanan na budget sa matter of ano bang working on it pero mahuman na tanan. So kung ikaw design na po ni siya evacuation center, in kaso doon ay Oh, muna siya, multi-purpose building. We call this a multi-purpose building. So whatever it's needed by the community, then we will use it as such. More of it. Aksyon Balita!